Hi, hello. Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back sa channel natin. Medyo kakaiba yung video natin ngayong araw dahil we will go travel. Pupunta tayo sa Caramuan Peninsula at yan, dala natin yung mga essential tools natin sa pagsusolar para bisitahin natin yung kaibigan natin doon na nangangailangan ng tulong regarding sa solar setup niya. Nung mag-setup kasi siya ng solar ay nag-guide lang natin siya through online communication, through messenger. So tanong-tanong lang siya, sagot din tayo ng mga kailangan niyang malaman na information. Pero physically hindi ko siya nag-guide kung paano yung pag-install ng solar. So ngayon dahil pupunta rin lang naman tayo dito for some family errands, isasabay na nating bisitahin yung bahay niya. Tingnan natin yung setup niya, bigyan natin ng mga advice at syempre kung kinakailangan ay bigyan na rin natin ng analyzation yung setup niya para makita natin yung safety ng setup niya dahil syempre pag baguhan tayo ay kailangan natin ng tulong sa iba kasi for me 2 heads is better than 1. Kaya nga may kasabihan na huwag mahiyang magtanong. So importante po yun. Kaya i-take advantage natin kung meron tayong mga kaibigan na napagtatanungan and also i-appreciate natin sila dahil malaking bagay yun para sa atin. Lalong-lalo na kung tayo ay nag-uumpisa pa lang sa pag-solar. So now, we are currently driving. So kung mapapansin nyo, wala tayo dito mahanap na straight na daan. Lahat ng daan dito papuntang Caramuan ay paliko-liko at very stiff yung mga terrain dito. Pero exciting naman and nakaka-enjoy yung countryside at feel na feel mo talaga yung probinsyang-probinsya ang dating niya. Malayo tayo sa mga maiingay na mga sasakyan at yun nga lang, malapit din tayo sa mga bangin dito. Kaya yan, mag-ingat kayo kung kayo bibisita dito, maging mapagmatsyag kayo, maging maingat, observe the so-called defensive driving and also make sure na i-check nyo yung mga sasakyan nyo dito dahil ang lugar ay very isolated and wala kang mapaghihingian ng tulong dito. So kailangan yung sasakyan mo ay talagang istirado siya at maaasahan mo. Check nyo yung mga brakes nyo, lahat ng mga bagay na dapat i-check ay check natin sa ating mga sasakyan para sigurado. So yan, sort of friendly advice lang kung may plano kayong pumunta dito para mamasyal. Napakaganda ng Caramuan. Explore nyo rin tong lugar at i-guide ko rin kayo sa abot ng aking makakaya sa mga lugar na mapupuntahan natin para isahan na lang yung video natin. Pagsasabay-sabayin natin yung solar, family errands and as well as mag-sightseeing na rin tayo sa mga islands dito sa Caramuan. Dahil syempre, nandito na rin lang tayo. So puntaan na natin yung mga kaya nating abutin na mga lugar dito sa Caramuan para makita nyo na rin. So yan, after few hours of driving from Naga City, it's already almost 12 noon. So we decided na mag detour muna to take our lunch. So yan, from Lagonoy, Camarines Sur ay kumaliwa kami at pumunta muna kami sa Cheras Altas Cafe para doon na lang kami mananghalian. Then after lunch, we'll go back to the road and continue our travel to Caramuan. So after few minutes from that junction, you will arrive at the Cheras Altas Cafe Restaurant. So ito yung mga menu nila dito. Very affordable yung mga menu nila. Mga mura lang din. Except kung mag-order kayo ng mga flatter food. Like yung mga good for 3 or 4 persons na menu. Pero kung mga good for 1 person lang naman ay mura lang naman yung mga prices nila. So by the way, hindi lang naman tayo yung pumunta dito. May mga kasama tayo. Yung iba nag-bus. Yung iba nag-ride sila gamit ang mga motor nila para ma-explore yung mga roadside or countryside papunta ng Caramuan. So medyo nauna tayo sa kanila kaya minarapat namin na kumain na muna dito. So ito yung na-order namin at konti lang naman kami kaya medyo tipid lang nga yung namin, yung order namin dito para tamang lang, mapampalipas lang ng gutom. Mahirap naman kasing magbiyahe tayo na sobrang busog at lalo mas mahirap yung sobrang gutom. So dapat tama lang. At yan, so pagkatapos namin kumain, nag-sightseeing na rin kami dito at napakaganda ng tanawin pala dito.
makikita mo yung talagang buong kabukiran ng Lagunoy. So yun, meron dun sa dulo nung anong river kaya yan, di ko lang alam. Pero dito meron silang farm, kaya napakaganda at ang simoy ng hangin ay napaka-presko talaga. So yan, mukhang uulan. Anyway, so after this scene ay bumalik na kami sa daan at nagpatuloy na sa pagbiyahe. So yan, after 3 hours and 30 minutes namin na pagbiyahe from Naga to Caramuan, we finally arrived at Caramuan city proper. At dito nga ay nakapag-check-in kami sa Ronville Hotel. Napakagandang hotel dito. At yung mga unit nila ay fully air-conditioned lahat. At napakabait ng may-ari. So ilalagay ko yung Facebook page nila sa description box para kung gusto nyong mag-inquire ay madali nyong mahanap yung site nila. So syempre after few hours ng pagpapahinga ay binisita na namin yung mga relatives natin dito sa Caramuan. So yan, ito yung bahay nila Mrs. at ng kapatid niya. So nag-stay din kami dito ng ilang araw at yung ibang kasama namin ay dun sa hotel dahil hindi kami kakasya dito dahil as of the moment under construction pa yung third floor ng bahay nila. So then ito ang kagandahan kapag nagbisita ka sa ganitong mga lugar dahil hindi mawawala yung hospitality ng mga tao dito. So yan, pinagluto kami ng ginataang natural na manok at napakasarap ng pagkakaluto nila. Lusog-lusog talaga kami ng mga panahon na yan. So then after namin kumain ulit, pagdating namin ay pagkatapos namin magpahinga ay minarapat kong bisitahin na yung kaibigan natin na may solar setup dito. Okay, so nandito na tayo sa bahay niya at makikita natin dyan yung setup niya. Nilagay niya lang sa loob ng ilalim ng table. Well, okay naman yun, wala namang problema. So yan, meron din siyang Samdon na inverter na 12 volts at meron siyang solar charge controller na SRNE na 40 amps and okay naman yung mga breaker na ginamit niya. Meron din siyang 6-in-1 ammeter tulad nung sa atin at as of now ay 121 watts yung consumption niya. And yung battery ginagamit niya is battery, Life PO4 battery from Gentai at 12 volts ito with the capacity of 100 Ah. So okay, ang isa lang sa napansin ko dito, yung battery ginagamit niya na 100 Ah ay medyo maliit yun. I mean yung capacity niya ay medyo mababa lang. However, wala namang problema dahil ang pinagagamitan niyang mga consumption or load ay mababa lang naman. So yan yung mga pinagagamitan niya, yung laptop computer, speakers, and yung internet na which is essential sa isang mga typical na bahay. So kung yan lang naman ang pinagagamitan natin, nagre-range lang talaga yan ng 132 yan. And above, hindi nga siguro lalampas ng 200 watts yung consumption niya. Pero nung tinanong ko siya, hindi daw nagsusustain yung battery niya 24/7. So hindi talaga magsusustain ng 24 hours yung battery dahil yung capacity niya ay 100 Ah lang. Hindi siya nakakapag-hold ng maraming ampere hour para mag-sustain ng power sa ating mga consumption. Lalong-lalo na pagdating ng gabi na wala na tayong inaasahang araw para mag-charge ng ating batteries. So in that point, stand-alone na yung battery natin para mag-sustain ng power sa ating mga loads. Another factor to consider na kapag umaga ay ginagamit pa natin yung battery natin para sa ating mga loads. So yung charging ng panel natin papunta sa ating battery ay binabawasan pa natin dahil ginagamit natin yung inverter at kumukuha din yun ng power sa ating baterya. Ngayon, isa pang factor na pwedeng mag-depreciate sa pag-charge ng mga batteries natin is that hindi lahat ng araw ay meron tayong ideal weather condition. So meron mga panahon na walang sikat ng araw kaya yung charging natin ay apektado. So isa pang napansin ko dito, yung Samdon na ginagamit niya ay meron na itong built-in solar charge controller. So nadidefeat yung purpose ng inverter na may built-in solar charge controller at meron pa siyang separate na SRNE na solar charge controller. So hindi ko na siya natanong kung bakit ganon, na baka meron din siyang plano in the future na mag-set up uli ng another setup kaya bumili pa siya ng another solar charge controller na SRNE. So chinek din natin yung settings niya sa kanyang Samdon inverter
inverter. At okay naman, hindi ko na pinakialaman dahil syempre siya naman yung may desisyon yan at siya naman yung nakakaalam ng gusto niya. So pagdating sa parameter settings niyan ay personal preferences niya naman yan. So not unless nagsabi siya na pakialaman ko, so pwede. Pero dahil wala naman siyang sinabi, chinek ko lang kung okay naman. So yan yung mga pinagagamitan niya. At dito, umakyat din tayo sa bubong niya at tiningnan natin yung solar panel na ginamit niya. So accordingly, ito daw ay 200 watts na solar panel each in series connection. So hindi ko na siya natanong kung ano yung VMP and IMP ng solar panel niya. Kaya hindi ko mabigay yung exact computation kung ilan yung total wattage ng dalawang panel na to. So in this case ay hinayaan ko na lang yung ano niya, yung connection niya na ganyan. Pero ang pakakalagay niya ng panel ay halata naman na temporary lang dahil nagpapatrabaho kasi sila ng bahay, kaya siguro ganyan lang yung pagka-install niya. But I suggest kung mag-install kayo ng mga solar panels na pang permanentehan na, ay dapat ay ilagay nyo sila sa tamang positioning ng solar panel. Dapat nakaharap yan sa south para makuha nyo yung maximum peak hours ng araw kung saan yung harvest natin ay talagang makuha natin lahat. And also, i-fix nyo rin yung mga railings nila na maging maayos para makaiwas tayo sa mga pwedeng possible na bagyo na masira yung solar panels natin. So ang recommendation ko dito, kung ganun yung total ng wattage ng consumption niya, ay kailangan niyang magdagdag ng battery. So pwede siyang kumuha ulit ng another Gentai na 100 AH, connect niya sa bawat isa, then mag-a-adjust din siya sa solar panels niya. And also sa mga ganitong mga bagay, kailangan nating mag-invento dito. Dapat marunong tayong mag-innovate. And also, kailangan natin mag-trial and error dito. Kapag hindi nag-sustain yung mga loads natin, ay syempre magbabawas tayo sa load para masustain yung magdamag na paggamit natin ng ating solar. Kaya sa pagdi-DIY ng pag-solar, dapat kailangan natin yung trial and error dito. Hindi man natin siya ma-perfect sa unang setup natin. Time will come, in due time, ay makukuha din natin yan. So, kailangan natin dito yung endurance ng pasensya natin. And also, yung pinaka-importante ay wag nating kakalimutan yung safety ng ating setup. So it will start dun sa ating mga breaker. Sila yung ating first line of defense sa mga setup natin. Kaya napaka-importante na meron tayong knowledge sa basic na pag-setup ng ating mga solar, na alam natin yung mga range ng breaker na dapat nating gamitin. So later in the future, iti-take up natin yan para matulungan natin yung iba na naguguluhan kung ano yung mga amps na kailangan nila sa mga breaker nila. So yun lang naman yung naging pakay natin dito, and then after a while ay umalis na rin tayo at bumalik na tayo doon sa hotel, and we stayed for the night, and then nagkaroon kami ng schedule na kinabukasan we will explore the islands of Caramuan. We will go to a long trip by boat para mag island hopping. So kung umabot kayo sa part na to ay nandito na rin na kayo, samahan nyo na kami para makita nyo yung ganda ng mga island natin dito sa Caramuan Peninsula, para kung sakaling makaisip kayo na mamasyal dito para ma-explore nyo ang beauty of Caramuan, ay meron na kayong idea kung ano yung mga dapat ninyong gawin. At kung gusto nyo, pwede nyo rin akong kontakin para mabigyan ko kayo ng guide, mga advice, tips, and other safety precautions para safe kayo. So yan, kinabukasan nga ay umaaga kaming gumising at pumunta kami sa Barangay Bicol para mag-book ng boat na sasakyan namin para makapag long trip kami. So dito may mga category tayo ditong mapagpipilian kung gusto nyo ng long trip or short trip. So yan, meron tayo dyan. So nandyan yung price nila kapag long trip yung gusto nyo, at kung short trip kayo. Dito naman sa long trip, ito yung mga islands na pwede nyong mapuntahan. Meron dyan 4. At kung sa short trip naman ay meron dyan 5 islands ang pwede nyong bisitahin. At maghapon na yan. Pag umpisa nyo ng umaga hanggang hapon na yan. So nag-decide kami na mag long trip, and also be aware sa mga jellyfish dito. Kaya kung mag-island hopping kayo dito, mag-ingat kayo dahil maraming na-aksidente dito sa jellyfish. And recently lang may mga balita dito na may mga namatay dahil sa
nakadikit sila sa jellyfish. Yung jellyfish dito, ang tawag nila ay labog. Yung iba naman salabay. So whatever kung anong tawag nyo doon, ang importante po ay mag-ingat tayo. At dito makikita rin natin, meron silang sign dito regarding sa jellyfish. Giving warning sa mga foreigners and mga dayuhan dito na mag-ingat sa jellyfish. So yan, bago kami umalis ay syempre nag-pray muna kami at it is a must para safe tayo sa travel natin. We should always acknowledge na dapat palagi tayong pangunahan ni Lord sa lahat ng lakad natin. Amen. So yan, di nga nagtagal ay dumating na yung boat na sasakyan namin, kaya pumunta na kami dun sa dulo. So dito, wala kang makakapili ng boat dahil meron silang pila. So kung ano yung na-intended na nakapila, ay yan yung sasakyan mo. Buti na lang, yung nasakyan namin ay medyo bago naman at mukhang maayos naman yung condition niya. So yan, nagsakaya na kami. Pati na yung mga dala naming mga kaldero, tubig, tsaka pagkain, ay syempre, ay dapat meron ka ng dala dahil aabutin ka doon ng tanghali. So wala ka naman mabibilan doon, kaya dapat talaga may dala ka. Yan, ang unang pinuntahan naming island is the Ginahuan Island. Ang Ginahuan Island ay nandito yung famous na lighthouse nila. So pumunta kami dyan at inakyat namin yung lighthouse. Now let's see and enjoy the ride. Okay, so dito, few minutes away from the shore, matatanaw nyo na yung lighthouse dyan, dun sa dulo. So then after few minutes ay nandito na kami, malapit na sa shore. At dito pagdating nyo ay sasalubungin kayo dito ng mga bata. May mga dala silang bulaklak at nag-o-offer sila ng guide for certain amount. So okay lang naman dahil hindi naman sila nagdi-demand ng kung magkano. Basta kung magkano lang maibigay mo, mag-guide lang sila sa'yo paakyat doon sa lighthouse at papayungan ka, pipicturean ka. So napakaganda na rin na mga offer nila at very friendly naman yung mga tao. First month to arrive, last month to go down. Balik sana po kami. So dito may mga binibenta silang seaweeds. Ito yung ano ba to? Tawag dito? Seaweeds po, sir. Seaweed. Magkano ang isang plato? 100 lang po, sir. 100? Kasama na yung suka. May suka pa po. May suka na libre. Opo. O ito, daddy. Po, opo. Danggit. Ano, sarap po. 100 pesos. Opo. Isang plato. Ito naman may CR. Madali yun lang daan eh. Dalagan lang daa pasakat. Primera, patukad. Diyan kaya kang segunda. Pwede naman magpahinga. Lapit na. Napag-iwanan na tayo ah. Finally, after 7,000 kilometers. Kaya nakita na picture. Picture po. Picture po ulit. Doon, mag-arat pagkapahinga no. Diyan, sir, para may lumandog na po kami. So yan, after naming mag-picture dito, ay bumaba na kami at bumalik na kami doon sa aming bangka. Okay? Yeah. We're going down! Medyo mainit lang, pero okay lang. We're going back to our ship and from here, Sana talagang pantalong ka, matulabay. we're going na to Cotibas Island.
Yo, madali yun baga. Thank you. Dito, dapat mabilis yung galawan nyo dahil kapag na-late kayo dito ay aabutan kayo ng low tide. At kapag inabot kayo ng low tide dito, hindi kayo makakalabas ng island dahil mababaw at tatama yung sasakyan nyo, yung boat nyo, tatama sa mga bato na mga malalaki. So kaya ini-encourage nila na maging maaga yung pagbiyahe nyo para maiwasan nyo yung low tide. So buti na lang nakabalik kami kaagad at kalabas naman kami dito at next island na pupuntahan namin ay yung Cotibas Island. Sige na. Yes, mo Jobe. Ararumon. Tapos, ihulog ko na rin dyan. Dito na tayo kakain Iyo, digdig. para makatipid sa cottage. Oo. Ang mabayad yan. Mga kuripot kasi daw eh. Para mapagsasama lang itong 50 tayo. Ay, 100 man bagagabo. Kasi yung cottage dito ay 500 daw. Surungan lang to. Dito libre lang. Libre ng cottage. Bye-bye. Pero may entrance 100. Puro tuloy minala ang picture nindo. Di ba? Picture lang kita dyan. Laman dito, dito man. Tama man sasabi ka kung duman sa kuya, inuutun tong tower na mainit na duman pagkatsak. Tignan mo sa Petsabal, mag-rest po, malipot. Di ka sabay na, mainit ka dyan. Dito na kami kumain para di na magbayad sa cottage na 500. Uy, masuram yan lang ko eh. Para tipid, mag-entrance ka na lang 100. Pwede mo ka picture duman o, magkayunin ka Iyo, mama, picture kita dyan, mas na. Mga takot umiting. ayaw man na, ano ha? Sana ka daw tapuras, hindi na ang lasta. Hindi na pala ang last ano. Alat man lang ay, nakainitong pa, makukulit pa. Dahil ang dalang po. Hindi na mo kaya ang Kung kukulit kang mga babaeng ini. Bye-bye. Mana kita, dahil maka mo nag-iiriro. Karo-karo po kayo pa na. Nandiyan ka, sigurado ka. Ugak. Kilit man di kagay. Posing pa more. Sabi ko kuya. Wala ka. Pinili ko kami ni Bangka. So yan, after namin kumain ng lunch dito sa Cotibas Island ay dumiretso na kami sa third island ng Manlawi Island. So doon ang features ng island na yon ay yung mga floating cottages nila. So one time nag-viral yung lugar na yon dahil sa mga featured nilang floating cottages. So yan, after just about 10 minutes ay nandito na nga kami. So ito yung Manlawi Island. Maraming floating cottages dyan at kung gusto nyong kumain, pwede rin kayo. At yung price ng cottages dyan ay 500 pesos din. So dito sa mga island na to, mag-stay ka, bumaba ka sa hindi, ay magbabayad ka ng 100 pesos na entrance. Basta nag-dock ka sa kanila, ay magbabayad ka ng 100 pesos as parang entrance nila. Now, kung gagamitin mo yung mga cottages nila, ay nagre-range sila ng 500 pesos lang. Ay, ini sinailing ko kuya. Nailing ko Joy. Pay-pay. Madoktor na ko. Sige na. Yan. Pati na ulo. Mahulugan ka mong cellphone. Ay, kaman. Hilingan. Picture kita. Lakito. Sige sa bawan. Rano arke yan? 350 lang po. Ha? 350 na ang kilo. Pirang kilo yan? Tingnan po. Ay! Allergy. Halimasang. Bawal po kaming mami. Ay, balon, oo. Puro ni pambalon ni. Yung sira dayan? Talakito.
Sa sabawan ata yan. Sa Lakitok. Float. Ay, isang floating oh. Araw kayo ng pag-floating. May nuso yan? Ay, iya. Ay, This one is big. Buhay yan. Oh. Buhay yan. Nangangagayat lang kuya. Ano ang texture niya? Matagas? iya. Ha? Iya. Ang inay. Garo ti ano, ito bagang Bato? kawatan. Uto pa ho. Garo rubber. Uto pa Oh, ito yan iya. pa oh. Ang nuso kuya. Muni, ay, ano yan? You. Wow. Ganyan. So, hindi na kami nagtagal dito at ilang minutes lang ay pumunta na kami doon sa last island, yung Sabitang Laya Island. At doon naman ay medyo malalim na doon yung tubig. More or less nasa 20 feet yung lalim. So yan, for just about 30 minutes ay nakarating na kami sa Sabitang Laya Island, yung last island na destination namin. Hindi ko naiiling ka. Labo ka mata ko. Kung may sabing gagil, sabi. Oo, gagel ko yan. Mawag ang cellphone mo, okay? Let's go! Kita lang pati ang si Angie lang pati ang bigla niya. Magrani ka dyan, tamadulag yan. Nag-iibig ka na baga. Light po. Atlak. Kuya, ano ka nakatindog ka dyan? Saan ka dyan nag-iirap? Ayan lang, magigayan dyan. Nakatindog si kuya. Araw mo sa... Nakatililas ka manoy? Yay! Oo. Sira pa. Mga 2 hours yata, arte yan. Mamali kapag kaaga na ano. May swimming pool na doon. Okay, back to base, back to Barangay Bicol. Pauwi na tayo. Bye-bye! Bye-bye! Ani? Bye. Malalaman ko pigilingay. Come back! Come back! Come back! Butchak! Come back! Kaya man mata sa gua, kaya man sa gua. Jack! Malayo pa yan. So dyan, hindi namin inabot yung high tide kaya sinalubong na lang kami ng maliit na bangka para makatabi lang dahil na low tide pa rin siya. Kaya naman sanang lakarin yan kaso nga lang ay grabe yung yung putik, malalim yung putik so madudumihan yung mga paa. So yan, pagdating namin sa city proper ay dumaan kami sa mga souvenir stores at syempre hindi mawawala yung mga pasalubong sa mga uuwian natin.
So yan, hanggang dito na lang po ang video natin at sana'y nag-enjoy kayo sa munting travel natin. Pagpasensya nyo na at pinagsabay-sabay na natin yung island adventures, family errands, and helping a friend sa solar installations. Dahil sayang naman yung lugar kaya featured na natin dahil nandito na rin lang tayo. So yan, hanggang dito na lang po ang video natin at sana'y nag-enjoy kayo. So once again to everyone, God bless, keep safe always, bye!